Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan kaiya mga buni-bunian ang mga panggulalan sa tidak maranaw na espesyal lang na iponformat kulangon akatsatakan na mga dayo akan si saging kaiya Facebook, internet. O mawatan gumaran ya gusto min bala-bala na espesyal apongormatan na kanon aging kaya ang mga atiyakan ada sila ko na iki riniwada sa pikir asi baisiti noron salam. Nabugyan kaya apagarin yan ay sa mambuat ya kanada sila ko na iki Princess Umayma. Nabugya ba iya ada sala ko na iki baisiti na lumangkap ko kababayon mo makinagdatar o mga nguda gusto mga raga. Di ko na di makapalalambo sa tadman diripatan ay ready pa kadaan. Sa katain na pamaginigan yuso tarapas na short alam tungo di sumangkop as tumagayan sa ranawa idol ko na marandang apamandig ubayabaw akakastia marawin. Sa banibdot tangi sa sulika andaman na subus Allah daadaway niyan naguda kalambay sa tila sa wassalam. Wow.
na tiyak nariniwad sa pikir. na uma